Hello everyone, amo duty ko karon dayon. Salamat sa librehan mix snack ni Kagawad Ado. Please watch and subscribe to my YouTube channel. O libre man ni Ado karon. Ay naman ni. Do, salamat day ani do. Do, salamat do. Hoy, Salamat do ba. amigo na po mo. O gitagaan mo kunyag pang load isbe. Nga ko wala. Ako, di mo mag-on. Hindi na ninyo pa ninyong kulong na ako. Adjustin ko ninyo. Kudalis ko na. Si Aina, huwag ni kaong si Aina. Ano dyan na dahil? Yung mga na ko na. Marinate fried na kasuma. Ano yun na? Ano yung bread sumay din, no? No, sa sauce, may daogon good. Meat na. Ay, ayun ka. Salamat ni Ado nga, librihan mi. Kasi di bersih. Snack karon, ganahan ko Ado ron. Ganahan ko. Pero di mong libre. Ay, sa puton ko eh. Dali na mo. Maniday, wala para sini. Na. Sumay. Ay, sumay oy, mukbang na na. Yabo. Hi. Dali, mag-start na ninyo. Ano? Radyo. Apa? Ano lang para ni? Work? La. Ang kay mami, Bi. Pumunta na kita na basin. Ano na? Kaya sa mga ko. Ang cellphone, oy! Bit-bit na mo! Ang cellphone! Ay, hindi na ako ang cellphone. Ano? Narinig niya lagi ka ma. Ito mama. Ang cellphone kaya bawa ko. Kuya yang lubat. Saan ka lang ba? Yang hindi, dito ka naman. Ano ka na oy? Uy, ang gawin nga nila, wala rin ba yun? Nagpalitan dyan. Ihatod ba yan na? Ihatod ang girly oy. Si girly ba? Ihatod na si Timirce. Kainday. Ito na makmak. Bulanin na oy, bulanin lami. Bro ng tubig. Ikaw, ano na? Sakit ko kong ilong. Puno naging sugod oh. Ha? Kulang na ba ni Mada? Sakto naman. Dami ay kayo suyop, no? Nga, sa'yo na po kayo pa, kuanon.
kanang tao bito nga sabaan. Sayo na kay Pailumon ba? Pailumon. Kining usa ka tawo nga sabaan kayo. Ako ngiti na kasag bugnaw, di ba takom ang baba na ba? Nga labi nagnilod? Ay, takom na ay. Sabi ko sa mga sige, tao lagi yawa na. Ay, makinagawa. Bakit na yan? Ayun na. Pahingo dyan do, wala kayo kita ni mo do. Naimato lagi sa balang mo. Ngita pulutan. Ah, naman may ani ko gihan. Abot lang mo, boy. Bama kay, paingon og ka ay wala na pulo ka daw. Kung sa nabala ka na sa tindahan, nabala ka na sa mga isda. Nasaan na dalo na, Mak? Nga, saan may butang nito Lang isda ako ni? iring ani ba, no? Pito ka buok. May kurong pa na siya. Ano siya umay da? Kanala. Wala na oy. Wala. Naman ka na. Ay, kanila dalikon. Kanala siya umay kanon. Ha? Ha? Di ba? Kain ba na buhay sumay? Kok bito sila. Man! Ano isa? Ano kung to? Umoy? Ano? Mura isa isberas. Ano na? Kami na to. Mulai ba? Dugay kay mi ka uli, kay daghan kayong gihisgutan. So, na may isa ka konsihal ng libre namo. Nahurot lang. Lami kayo ang kuan, Infinity diri sa Mukas. So, gilibrihan mami. Thank you so much and God bless.